The views, thoughts, and opinions expressed in this podcast belong solely to the authors and not necessarily to the author's employer, organization, committee, or other group or individual. Yeah, and welcome to the podcast, everybody. Welcome to Mind the Beats. My name is Irvin, And I'm Aljo. and you're listening to the number one music podcast in the country. This is Mind the Yes. Beats. So, kamusta kayo mga kaibigan? Kamusta? Medyo may mga bad news tayo ngayon. Nandito tayo sa bubble area ng Pilipinas. Tiny bubble. Tiny bubble. What's up Yeah. mga kabubble? So, hope you guys are staying safe. Hope you guys are hydrating enough. Talk to your friends. I know it's a hard times nowadays, pero always check on yourself, guys. And maraming mga ways para ma-entertain kayo, like listening to a podcast, listening to a song, creating songs, or whatever na kung ano man yung gusto. So anyhow, before we start this episode, we actually just want to promote a couple of things. First off, Yes. open pa rin yung Shopee links natin that you can see sa mga social media sites natin and sa posting na tong episode na to. So, we have two links. One is for musical instruments sa Shopee. So, pag kinlik niyo yan, lahat ng mga musical instruments sa Shopee is gonna be available. And then at the same time, kung medyo mahilig kayo mag-design or part kayo ng home buddies, meron din kami link dyan wherein you can purchase lahat ng mga available items sa Shopee. So you just use that and enjoy and pa-deliver kayo. Just do whatever you want to do para mas ma-entertain kayo during this ECQ or pandemic. Kung nasaan man kayo, all around the country or all over the world. And So- syempre sa Sunday na ang 8/8 sale. So sa mga gusto Yeah. bumili, di ba? Makamura. Oh, malapit na ang 8/8 sale. And at the same time, after 8/8 sale, pwede pa rin yan. Makakuha pa rin kayo ng mga Yes. sale. So, huwag kayong mag-alala kung wala man kayong pera ng 8/8 sale kung sa 15 pa yung sahod. That's fine. Pwede kayong Yes. pwede kayong mag-purchase kay Shopee. Again, maraming salamat Shopee. Salamat Kuya Well. Salamat. Yeah. And at the same time, if you guys are gonna be starting a podcast, you can definitely ping us, or you can use our codes Podmetrics. Just type in Podmetrics, sign up there, then use our code Mind the Beats. Once we're notified, we can definitely help you out with how to create your podcast, how to create show notes, how to talk to artists, and kung ano man yung magiging general layout niyo sa podcast. So again, just sign up sa podmetrics.co, type in Mind the Beats. Yeah. Okay, so today or tonight or kung nasaan man kayo, kung anong oras nyo man pinapakinggan to or pinapanood, we actually have a special guest in the pod. So this band actually started last 2016, and as of the moment, they are Warner Music Philippines affiliate. So talaga mga artist to, nasa label na to mga kaibigan. They have been awarded na-award sila ng Best Ballad Recording and Music Video of the Year sa Awit Awards 2020, and then they are Transmart Ambassadors 2018. Naging cover din sila ng Pulp Magazine or September 2018 Pulp Magazine, and part din sila, of course, since napakalupit nito tsaka talagang literal na mga stars na to mga to, is kasama sila sa top 7 ng Spotify's PH Viral 50. So please welcome LTNM. Woo! Yay! Grabe yung intro, bro, ah. Hindi totoo. Hindi totoo yun. And guys, thank you so much sa pagpapa-unlock sa aming invitation. No, thank you. Salamat, bro. Thank you. Grabe, Oo. grabe to mga to, ano to eh. Honestly, nag-start, I mean, nakilala na namin sila ever since LTNM with all of their ventures before. So this is gonna be a really great opportunity to talk and to know more about you guys. So before we get into the nitty-gritty stuff, so let's talk about LTNM first. What is LTNM? Ayun, bro, LTNM is an acronym for Love Thy Neighbor Love tayo ni Movement. Mama. Ang makapagbigay talaga ng kwento regarding the name,
si Utol. Kasi sa kanya talaga galing yung idea of coming up with LTNM as our band name. So, kwento mo yung story about behind the name LTNM. Nag-English. Basta yun siya. It's an acronym for Love Thy Neighbor Movement. Kasi sobrang haba. Actually, before, we are being introduced as Love Thy Neighbor Movement. Which is kind of wordy, di ba? Oo, kind of wordy. Tapos, inisip namin, why don't we just make it an acronym? So, LTNM na lang. Medyo may dating pa, like MYMP. Parang gano'n. Nag-start yun kasi Love Your Neighbor. Yun talaga. I love my neighbor so much. Yung Love Your Neighbor, nakuha namin siya sa Bible verse. Ewan ko kung anong versikulo, Pompiang Gisma, gano'n. Pero, sabi ko, parang, kung Love Your Neighbor, parang ang common eh. Oo. So, gamitan natin ng thy, parang mga King James Version, gano'n. Love Thy Neighbor. Since may pinagdaanan kami kasi that time eh. So, sabi ko, parang mas okay kung gawin natin tong movement. Mas okay na hindi naman out of rebellion, no? Pero mas okay na gawin natin tong movement para mas maunawaan ng tao kung paano ba talaga magmahal ng kapwa mo. So, kaya nag-start kami, yung mga kanta namin, hindi naman talaga love songs. Pero yun lang yun. Napakababaw ng bakit Love Thy Neighbor movement. Actually, nung unang mga release nyo, I think yung pinakauna yung release as Love Thy Neighbor movement is Round Trip, which is napakinggan ko talaga. Then I was able to not really critic but to listen to the song deeply. And then sabi ko na medyo hindi to this is out of the usual na song kasi iba yung kwento ng Round Trip eh. And then honestly I'm a fan of that song, and then yung mga naging release nyo talagang sobrang alam mo yun, sobrang nag-touch din siya eh. I mean honestly dun sa especially with Round Trip, sabi ko sobrang catchy, sobrang ganda. So sa mga listeners natin, I believe Round Trip is available sa YouTube and sa Facebook, diba? And then sa Spotify din. Pwede nyo ring i-YouTube to MP3. Yun saan lang na mismo galing yun. Pwede. May legalization na galing sa bata. Huwag natin pa komplikaduhin to. Download ka pa, YouTube to MP3 na lang. Yun mga dati pare, CDR King pa lang ang uso. Pa-burn pa eh. No? Sige na, gawin nyo na. Siguro yung sa akin may question lang ako sa kanilang dalawa. So, nag-start kasi kayo na nakilala ko sa sa Widman Freeman. Kasama ko pa yung banda ko dati. Yan na nagkaka-back to back tayo, 'di ba? Oo. Tapos pero parang hindi pa Musika Iho pangalan yun nun eh. Hindi. Alam ko siya pa lang yun eh. Siya pa Big lang. Mama. Yan. Ha? Big Hindi, Mama hindi pa kayo, kami dati. Ay, isa pa ba? Hindi, yung may kitty, pare. Iba yun. Recently yun eh. Iba ba? Recently yun eh. Hindi, pero siyempre di ba? Si Boom! Si Boom mga kasama. Tama. Si Boom. I remember. Tapos di ba, may mga past group pa kayo na kasama kayo. So, matagal na rin sa sa si Chubbs cover band. Matagal na rin talaga kayo. So, ano yung nag-push sa inyo para pasukin yung mainstream? Kasi hindi siya ganoon kadali dito sa Pilipinas. As far as I know, hindi siya ganoon kadali and sobrang risky siya kung talagang papasukin mo siya. And syempre, kailangan ng pera, di ba? Hindi naman mawawala yun. Ano yung nag-push sa inyo para pasukin talaga ang mainstream? Kasi given na siguro yung love natin sa music, pero ano talaga yung reason behind? Nag-start kami kasi, yun na yung gusto namin, kahit nagbabar kami. Actually, high school pa lang nagsusulat na kami ng kanta. Nagsusulat kami ng kanta, pero nag-try na rin kami. Actually, nag-start kami, production din. Pero wala, ang hirap pare. Sobrang hirap makapasok. Para bago mo ma-penetrate yung gusto marating. So, pero ang ginawa namin, tuloy lang kami ng tuloy ng sulat ng kanta. Then, na-experience namin mag-bar. So, medyo doon kami napahinga.
Pero nitong working na kami parehas, doon lang ulit namin parang napag-usapan na bakit hindi natin i-pursue na talaga to. Iwan natin lahat. Pare, pag may goal ka, focus mo, kahit pamilya mo, pare. Madadali pa tayo dito ang hirap. Honestly, ang hirap kasi mag-seryoso pag kilala mo yung guest eh. Kaya nanahimik na lang ako eh. Hinahayaan ko na si Utol. Kasi we had a history like a couple of years back, like talagang nakilala namin yan si Kuya Sketch and Kuya Jerk na talagang prominent musicians here in Laguna. Like nagsa-start pa lang kami sa cover band industry. Then nakikilala namin sila. Kilala mo ba yung lalaki matangkad tsaka yung isang kamukha ni Paulo Santos? Yung mga ganun. So sabi ko, kilala ko ba yun? Mga yun. Tapos recently nga naglabas sila ng Love Thy Neighbor movement, which is good. I mean, to be honest, yung style niya dun yung style and the sound of it is very raw, which I support and which I love kasi nowadays are very electronic and very alam mo yun, medyo malinis alam mo yun, masyadong malinis to the point na parang minsan halos magkakatunog na, alam mo yun, parang narinig ko na to. Pero hindi pala, iba palang artist. So it's really good na nag-start yung movement ng yung sound nyo as like that. So let's talk about yung song process nyo. Kasi in my opinion, this is just my opinion aside from Round Trip, I think what made you climb up that ladder is Kapit lang. Kasi yung parang naging parang isa sa mga talagang single na talagang mabigat. I mean, ako na naramdaman ko yung success ng Kapit lang. And yung success ng song na yon that turned a lot of people as followers and talagang nag-subscribe sa inyo or talagang pinalo kayo. So can you talk about Kapit lang? Like how did that come in mind? Paano siya nabuo? And what is the inspiration behind that song? Kasi from Round Trip, I'm not really sure kung meron pa kayong songs in between na release, but I think after Round Trip, it's Kapit lang, right? Marami pa. Pero yung sadyang naging big lang talaga yung Kapit lang talaga. Hindi lang na-match yan yung Round Trip. Okay, so can you tell us about like Kapit lang? How did that come in mind? Paano yung naging history ng song na yun? Siguro bago tayo pumunta dun sa Kapit lang, I just wanted to share a brief background about how we started dun sa talaga yun, yung unang-unang song na sure. came up with. So yun nga, alam ng lahat that the first song that we've written as LTNM is yung Round Trip. Kasi nga wala naman talaga kaming actually yung kung ano man yung nangyayari sa LTNM ngayon, hindi naman namin siya pinlano. Kasi nga at first, during the time that we were just starting the movement, galing kasi kami nun sa church Talaga ang gusto lang namin that we would be able to come up with, yun nga, parang some sort of a project that we would be able to come up with songs that would be able to inspire and encourage or speak life. Parang ganun lang siya. So sabi ko nga kay Utol, kung aanihin ko yung term, I wanted to come up with subliminal songs, yung double meaning. Yeah. Na parang ang akala ng mga listeners, like for Round Trip, a lot of people have been thinking that it's dedicated to a special someone na partner in life, like a wife, a girlfriend, o di ba? Yung ganon. Pero kung talagang papakinggan mo yung song, yung special someone na tinutukoy doon, that special person is si God. Yeah. So yun, so subliminal. Pero kung hindi mo talaga lalaliman yung pag-intindi doon sa song, ang iisipin mo, girlfriend or partner. So ganun. Tapos yun nga, nasundan siya ng actually pinattern namin, like yung song namin after writing Round Trip, we were able to come up with a song called Dahilan. Yung Dahilan naman galing siya sa Bible din. It came from a Bible verse, Matthew 7:3. Ano naman yon? It's about condemnation.
Yung parang bago mo punahin ang dumi sa mukha ng iba, bakit hindi mo muna alisin ang dahilan sa iyong mata. Kasi ano yun di ba tayo parang hilig natin mamuna ng ibang tao na hindi naman natin nakikita. Tayo rin may mga, kumbaga, all of us have fallen short of God's glory. Di ba? Parang wala tayong karapatan. Kasi sabi nga, di ba, no sin is greater than the other. Yeah. Lahat tayo nagkakasala. Kahit pa yung weight ng parang sa tao kasi parang ang dating may weight yung sin. Parang kapag nakagawa niya ganitong sin, lamang ako kasi ganito lang yung sin ko. Pero hindi ganoon, di ba? Yun naman yung inspiration ng dahilan. So ngayon, parang medyo nakikita namin, we're gaining followers kasi we're already starting to yung penetrate the indie scene. So nag-e-enjoy na rin kami na magtugtog doon sa sa mga prod. So nung nandoon na kami sa prod, sabi namin, why don't we come up with yung parang ibahin naman natin yung song, yung medyo talagang yung theme babagay talaga, like tas tulad nung time na yon, nung medyo late bloomer nga kami, di ba? Kasi recently na lang namin talaga pinursu. Late na namin pinursu yung talagang yung originals. Kasi nga before nabuhay talaga kami as cover bands. Kasi nandun talaga yung pera kasi pag nag-i-start ka as indie or yung as a musician na magpo-promote ka ng original songs, to tell you honestly, walang pera. Yeah. Wala talaga. Ibang-iba siya dun sa gigs natin when we were doing covers. Although talagang pagod na pagod ka doon kasi 3 sets. Compared naman dito sa original setup na yung setup mo na you're promoting originals, it's just 3 to 5 songs, parang gano'n, or max 7 songs. So, one set, wala pa rin yun sa one set natin sa bar. So sabi namin nung sinisipag na nai-inspire na kami talagang gumawa ng kanta kasi nga parang sabi ko parang posible kaya natin. Yung alam mo yun, yung nakakakita na kami ng liwanag na parang kaya natin, parang gano'n. Bakit hindi natin pa seryosohin? So yun, nagkakaroon na talaga kami ng time ni Utol na whenever we're together, mag-i-introduce ako sa kanya na, Tol, meron akong bagong melody. Like for Kapit Lang. Ayun na, since eto na, let's talk about Kapit Lang. Kasi up until now, dito kami nagugulat. Kasi like ang pinaka parang nag-create ng traction talaga for us para magkaroon pa ng mas maraming followers is Walang Ako't Ikaw. Kasi nga nag-viral, nakapasok ng 15 ng Spotify, tapos we were nominated for Awit Awards, mga ganun. Pero kapag meron talagang loyal na neighbor na nakakausap namin, ang lagi nilang sinasabing kanta na nag-mark sa kanila is Kapit Lang. Up to this date, bro. Yeah. Talagang Kapit Lang. Pag sinabing LTNM, Kapit Lang, di ba? Although, hindi nga nagta-translate kasi when we're looking at the number of streams that we have right now for all of our singles, for yung Kapit Lang, wala pa siyang 100,000 streams Pero talagang yun yung tumatatak. Alam mo yun, na-surprise din kami na yun yung pinaka tumatak sa namin, yung loyal followers, loyal audience namin. So yun, when we started writing Kapit Lang, pinakauna talagang lumabas doon is the melody. Tapos, sinare ko kay Utol yung melody, he came up now with almost the full lyrics ng song. Ginawa ko naman, nung nagkita na kami ulit, in-update ko na lang. Ay, sabi ko, hindi ko gusto tong line na to, papalitan ko. Arrange na. Yun na. Ganun lang siya kasimple. As in, one whole day yun I started with the melody in the morning. One whole day? Oh, one whole day. Grabe yun Grabe, yung iba inaabot ng taon bago makatapos sa isang kanta. Hindi, pero lang siguro yun, bro, sa sobrang, alam mo yung drive namin siguro during that time. Parang sobrang, alam mo yun, nandun yung fire na parang, kasi nga, eto na yun, nakikita namin ang ganda nung response. Doon kami, sobrang na-overwhelm kami with the response nung mga audience doon sa bar na tinugtugan namin. Tumatay ako na Tapos yun, sabi ko sa kanya, kasi alis ako sabi ko, Tol, eto, melody, eto yung chord pattern. Meron na agad, nung umaga pa lang, meron na akong chord pattern, meron na akong melody. Alam ko na kung ano yung ilalapat na melody for the stanza. Alam ko na yung ilalapat na melody for the chorus. Kaya hindi siya nahihirapan May yung sukat, di ba?
Constipated ako that time. Constipated ako. Konti na lang talaga So, yung sabi ko, in-update parang, namin. Ano yung initial reaction ng isang taong constipated? Kapit lang. Perfect blend ng dalawang to no? Si Skid yung seryoso, Skid Jerk yun talaga. Kidding aside, no, ayun na, back to yung serious note on how we've written, kapit lang. Sabi ko sa kanya, I think we still have to infuse yung ano ba yung image ng LTNM. Kasi nga, di ba, we started with songs that would inspire, encourage, and speak life. Sabi ko, although we are doing a love song, paano kung i-infuse natin to na meron pa rin siyang about faith na yung kumbaga this song speaks about heartache, 'di ba? This is a heartbreak song parang ganoon siya. Pero sabi ko, pwede pa natin tong infusean ng ng encouragement. So parang doon namin nakuha yung inspiration na gawin siyang inspirational. Although sobrang sakit niya, story siya ng taong nasaktan, iniwanan, or sabi ko nga, hindi lang naman to para sa taong who have gone through broken relationships. This is also for someone na hindi pa talaga natatagpuan, yung wala pa ring experience naman din sa love. So you just have to patiently wait for that moment to come. Tapos yung sinasabi nga namin doon, may nilaan si Lord na perfect match mo. Walang perfect, but you have a perfect match. So that's what the song is talking about. So the song speaks about patiently waiting for that perfect match. Ganun. Ayos. So, sige. Sige, go. Sige. Medyo delay no? Well, mga kuya, ano yung siguro yung tingin yung songs na talagang para sa inyo yung tumatatak sa inyo bukod dun sa kapit lang? Kasi lahat ng songs nyo talagang iba yung impact sa bawat audience nyo Para sa inyo, ano yung talagang tatak sa inyong songs? Ako personally, syempre round trip. Very special sa akin yung round trip. Solid yun. Kasi nga, yun nga, the story behind the song. Actually, nung sinulat namin ni Utol yon, Good Friday, Biyernes Santo. Yun din, same day din, di ba? Ako naman ang nagsi-CR, no? Paglabas ko ng banyo. Hindi, doon lang talaga lumalabas yung yung wala talagang perfect time sa paggawa ng kanta. Minsan nga pare, pipikit mo na lang mata mo tsaka pa magkakaroon ng idea. Minsan naman meron kami na interview like si Pastor Sydney. Grabe siya gumawa ng kanta. I mean, ginawa niya yung chorus tapos after a year lumabas yung verse. May ganon. Totoo yun. Kasi talagang alam mo yung parang kumbaga hindi mo kasi pinipilit yung song It just comes out naturally. I think this is something that yung mga listeners natin that are gonna be starting to write songs can note na you really cannot force yung song creation or yung songwriting. It just comes out naturally. I mean, regardless kung ano man yung emotion mo that day or for that year, it just comes out naturally. You really cannot just say na ito pwede na to, katunog naman or rhythmically okay naman siya. It's not gonna work like that. It's always gonna be at that moment kung yung pumasok man sa iyo, you just have to be ready. Like most of the time yung mga songwriters lang like Japet, most of the time yung sinabi niya nga yung song ginagawa niya pag hindi niya makuha tinutulog niya. Mga ganung mga instances wherein talagang kailangan mo ipahinga and hindi mo dapat talaga. Hindi mo talaga dapat ipilit. Oo. I mean, so sige, go. Ako. Delay Sorry, palagi So, ako yung ko, parang next question ko is, ano yung mga songs na sinulat nyo dati na gusto nyong i-release ngayon, pero yung timeline nyo is hindi siya pasok para doon. Or may balak ba kayong ilabas yung mga sobrang luma nyo na songs? Kasi 'di ba you mentioned before na parang high school pa lang nagsusulat na kayo. So I believe may mga songs kayo before na talagang hindi pa nare-release. Gusto niyo i-release ngayon pero medyo alam mo 'yun, medyo hindi papasok sa timeline Sinasala namin lahat kasi pag sa sitwasyon namin bilang LTNM,
meron kaming pinangahawakang hindi ka for ang tawag doon? Kailangan pasok sa criteria yung meron kaming tinitingnang criteria tol para sa isang hindi kami basta-basta magre-release lang ng hindi naayon dun sa image namin. Let's say nung time na yon nagsusulat ako ng songs. Paano pala kung nagsulat ako ng songs for Widman Freeman? Syempre hindi ko yun pwedeng dalhin sa LTNM. Iba-iba. Sinasala talaga namin Ang hirap sabihin kung anong kanta. Kasi sa ngayon, wala pa rin kami napipili. Kasi kung LTNM, mas ginagawa namin na magsulat na lang ng bago. No, more. Talagang yung mga sulat nyo ngayon, talagang recent talaga yung mga pinag-isipan. Hindi nakatago sa kasi hindi kami nag-iisip dati. Example kasi ako bro, ang dami kong tagong kanta like nung way back kasi mahilig ako, di ba nauso yung mga acoustic, yung sila Jimmy Paolo Santos, mga ganun, naging influence ko rin sila. So may mga songs ako na ganun yung tunog, tapos pang solo, gitara and boses lang, parang hindi siya okay na full band or may bigat, parang ganun. Tapos more on English pa. Ngayon parang meron kaming branding na focus kami sa Tagalog. It's always about character with everyone. Kasi minsan yung iba hindi nila naiisip. I mean yung urge na makapag-release. Alam mo yun. But of course, if you want to be successful in this type of venture or business, you need to create a character din I get the point na talagang Tagalog, alam mo yun, and then ito yung theme nung band. So talagang kailangan ganito yung magiging Baduy kung baduy pare. Ayoko nga banggitin Kasi pero actually may mga times na parang alam mo yun, minsan hindi naman sa inyo pero may mga songs talaga recently or during your time na naglabas din kayo. May mga songs nung mga moment na yun or mga times na yun talagang sobrang baduy with different artists. Kasi I believe nung mga time na yun yung mga time ng sabay ng mga heartaches yung mga songs heartaches, yung mga broken some sort o kung ano man yan. And yung pinaka parang nagtatak at that moment is yun nga yung LTNM and then kasabay nyo I believe nagre-release ang December Avenue and a couple of people na talagang sobrang sakit yung mga kanta. Yung Moira. Actually ito bro, wag na tayong magplastikan. Kasi mukha kaming pera, di ba? Although, ito naman the reason why you are able to write songs, syempre, may background yan, laging based on experience. Hindi mo naman yan masusulat nang wala kang hugot. Yeah. There's always a backstory, there's always a hugot. May ganon, there's always an inspiration. Ang hirap gumawa ng kanta na walang inspiration. Pero yun nga lang, siguro, we were able to translate it na maging result niya, yun talagang pwede naming pagkaperahan. I mean, that's the point of of joining this business Of course, you need to earn money. Yun, talaga to, walang plastikan. Tinitingnan namin yung aspeto na yun. Ano ba yung marketable? Ano nga kami, may mga friends kami, ayaw pa nilang iba to sa amin yung term na baduy. Okay lang sa amin, actually. Pag ibinato mo sa amin na baduy ang songs ng LTNM parang, alam mo yun, masyadong mainstream. Pero, bibigyan kita, di ba, ang daming examples ng ano ba talaga yung ano ba yung mga naging successful. Kumbaga kung titingnan natin yung pattern ng yung mga naging successful na kanta or yung talagang paano ba to, yung mga naging timeless na kanta. Yun ang term ko timeless. More on dun sa sinasabi nilang baduy side. Tama. Hindi naman talaga yung parang sobrang deep or tumatatak yun, bumebenta as in nakukuha nila yung break na gusto nila pero hindi mo siya maihahalin tulad doon sa mga super timeless love songs na 'di ba meron nung 80s nung 90s na up until now 'di ba talagang maririnig mo sa video yung mga ganon. So parang doon namin yung kumbaga kung may pattern or may branding yung LTNM talagang inilalatag na namin doon sa linya na yun. Wala naman talagang baduy Nakadepende yan kasi sa taste ng isang tao. Let's say, isang
hardcore musician ay pakikinggan mo ng Just Once, sasabihin niyang baduy yun, pare. Pero kung yung mga tipong jazzero or love song talaga ang gusto at Or mga pinapakinggan fan mo ng ng mga standard. growl na kanta, is para sa kanila baduy yun. So walang baduy, pare, na depende yun sa nakikinig. Tsaka ang nakakatawa dyan, bro, sa totoo lang, tulad ngayon, di ba? Ang kilala naman ng tao is LTNM, that's the music of LTNM. What they don't know about LTNM is ano ba talaga yung background nung, kumbaga, as individual musicians. Like, ewan ko, kung kilala nyo yung isang bandmate namin, si Sega, yung keyboardist namin, si Sega, sobrang lalim ng tugtugan nun. Yung, kumbaga, yung tugtugan niya as an individual musician, ibang-iba sa tunog ng LTNM. Like kami ni Utol, maraming magugulat na ganito yung tinutugtog namin pero hindi nila alam. Nagpo-progressive rock kami before, nagdi-dream theater kami. Tapos ang mga tugtugan namin talaga when we were younger pa, Mr. Big, mga ganun talaga, yung mga ano namin. Oo, naabutan ko ata yung mga lineup na yun eh. Malayo din sa ano namin Basta ngayon. ako reggae. Sa image. Tapos, eto, siguro naging talaga, nagkaroon ng time na naging ano talaga siya. Reggae talaga naman yung focusan yung music, type of music. So iba-iba, medyo actually malawak eh. Malawak nga yung ano namin eh, yung influence, yung genre. Pero ang nakikita lang ng mga tao na yung ngayon kami nakilala is LTNM. Oo. Well, yung mga songs nyo nga is hindi talaga tumatapat dun sa mga inspiration nyo. Like Kuya Jerk, yung mga inspiration nyo, Dong Abay. Doon ko narinig sa kanya yun eh, mga Dong Abay. Tapos papakinggan mo LTNM. Ibang-iba layo eh. Diba? Especially if you have background eh. If you know the people behind it. Parang, pero dati, lakas mag-reggae na ito. At as kayo, no? Oo. I mean, point pala. ito kasi, I think it correlates to this point na may mga iba't ibang artist talaga eh. Like, yung ibang artist just wants to release their own music regardless if it's gonna become mainstream or not. And then, meron din na talagang artist that is gonna be in it for mainstream success. Like, really cannot push na bakit naging ganito yung tunog or anything. It's more of like, kung ano yung gusto nyo maging, yung mission and vision nyo dun sa band eh. Diba? Of course, kahit naman kami, lahat naman tayo, we're like, for all of us here in this room, we're in it for, of course, the money and at the same time, the mainstream success. May mga iba lang talagang mga bands like katulad nga nung naging example ko before like Archipelago na talagang they're just in it for the music. They just really don't care if it's gonna be mainstream success or not. They're just gonna push it through. But again, for our listeners, sa mga talagang gusto magkaroon ng mainstream success, of course, you have to think of something that will be marketable. Mahirap naman talaga magbenta ng isang bagay na hindi naman talaga kayang ibenta. Diba? Totoo. Kahit yung label, sasabihin sa inyo yun. Oh, I mean, kung ba't hindi bumibenta. And at the same time, speaking of label, so can you tell us more about like what happened? Like ano yung success story niyo with Warner Music? Like before, I believe you were signed 2019. So can you tell us more about what happened there? Kung ano yung naging success story or yung kumbaga parang ladder into signing with Warner Music? Habang story din yan eh, no? Actually kami na-surprise din kami that we were signed by Warner. Siyempre, lahat naman tayo, pangarap natin din yun. Tapos yun nga, we started as, actually ngayon, hindi ko pa rin naman pwede ko pa rin sabihin kasi na indie kami. Iba na rin kasi talaga yung setup ngayon eh. Like label, their priority is really more on distribution. Unlike before, pag hinawakan ka talaga ng label, may tinatawag ko na lahat, yung parang 360 artist na parang yun, even the funding for everything that we're doing, like recording, music video. Ngayon, medyo limited na eh. Talagang ang pinaka ano na lang nila is distribution. Pero yun naman din, actually, that's what we needed. That's what LTNM needs. Kaya, kumbaga, nag-go kami with a partnership with Warner. And talagang it helped us a lot. When we started releasing songs under Warner, mas nagkaroon siya ng traction kasi they were the ones who were able to pitch it to Spotify.
Actually, kailan ba to? Yesterday may post ako na yung parang sinabi ko kasi wala kaming opportunity of yung radio airplay compared to others. Although ang maganda naman, at first napipitch naman kami, like parang pag mini-launch ka, 'di ba? Parang nag-debut yung song mo sa FM, na-experience namin 'yon. Pero syempre, wala nung follow through because of the, 'di ba, alam niyo naman yung mga payola, sponsorship. So wala tayo nung ganung budget. Pero we're thankful that Warner is able to support us like do sa mga digital platforms. Sobrang overwhelming sa amin yung na-experience namin, like this is something that we're not really expecting, yung number of streams na meron kami. Kumbaga dati nga okay na kami sa below 1,000 eh. Parang nakalagay sa Spotify mo noon, 'di ba, yung parang may greater than, less than na sign, yung parang ganon. Wala naman, hindi naman siya nagmamatter sa amin. Pero ngayon talagang nagugulat lang kami mismo yung na-check namin, sinesend sa amin nung label na, eto na pala yung streams for this song, for this single. Tapos, do you know guys na malakas pala kayo sa Cebu, sa Cagayan de Oro, sa Davao, yung mga ganon. Yun, nagugulat kami doon sa ganung. Actually, eto yung nakakatuwa. Yung LTNM, mas maraming listeners sa probinsya. Sa Cagayan de Oro, Iloilo. Kami nga mas marami kaming listeners sa Massachusetts eh. Seryoso? Di ba? Di ko alam sino kilala ko sa Massachusetts eh. Nandun na tayo ibang Pilipino talaga eh, no? But marami din sa Massachusetts. Tsaka, I mean, ganun yung madalas nangyayari, no? Minsan, kung sino pa yung mga nasa outside nung parabang area nyo, sila pa yung mas maraming listens. Huwag mo na pagandahin, bro. Huwag mo na pagandahin na area mo. Actually, outside your circle. Oo, outside your circle, yeah. Seryoso yan, bro. Alam mo naman tayo, totoo tayo dito. Alam natin yun kung sino yung mga tunay na sumusuporta. Tapos, ang nakakataba ng puso kasi, yun talagang, yung mga taong hindi mo naman talaga kilala, yun pa yung sumusuport sa'yo. So, tama. Yun yung sobrang ma-appreciate mo talaga. Pero grabe yung venture nyo with covers and, with originals and nowadays. I mean, it's a huge honor. I mean, honestly, it's a really huge honor for us to talk to you guys. I mean, we've been talking about this, Kuya Sketch, for quite some time now. Like, talagang yung schedule lang in anything. And I'm very happy na nag-guest namin kayo dito. And at the same time, we can help each other out with, with promotions and stuff. And mas madaming followers namin kasi nandito kayo. Mga ganun. Yes. Malaking bagay. Verify ako, bro. Kasi, alam mo, medyo marami nagsasabi suplado daw kasi suplado daw LTNM. Pero nagre-reply ako, di ba? Hanggang ngayon lang natin na-set to. Di suplado LTNM. Si Kuya Jerk, di mo nga alam anong pangalan sa FB niyan eh. Dati nag-Chinese name yan eh. Hindi talaga pero with the traction that you have and the songs that you have created for how many years now, do you have something that na parang na-regret nyo, na parang na-miss na opportunity when it comes to songwriting or releasing songs? Basta tingin nyo parang sayang kung sinabay sana natin to, siguro possible magta-track to. Actually, ako yung regret ko, bro. It's not about yung ngayon, yung song releases that we've had in the past years when we started LTNM. Yung regret ko is yung not being able to pursue this passion when I was younger. Yung ganon. Kasi parang ang iniisip namin ni Utol, what if we were able to do this as early as when we were teenagers? Parang ganon. College days, yung mga nasa campus pa tayo. Kasi napansin namin, eto bro, totoo, this is the challenge. Like right now, syempre, kami naman, di naman namin tinatago. Like ako, I'm pretty old for doing this. Medyo, ayun nga, late bloomer na ako. I'm already, basta. Pag mo na baggitin, okay na. Oo, basta, alam mo yun, parang sabi ko, I could have done this when I was younger. I could have done this when I was in my teens or in my 20s, parang ganon. We could have done this 2000, mga ganon, era ng mid-2000s. Parang sabi ko, what if we were able to release kapit lang nung mga ganon, nung time ng 2005 onwards or 2000 onwards,
Okay, 2005 onwards naman kasi bata pa naman tayo ng 2000. So mga ganun, yung mid 2000s. So 2005 grade 3 ako. Yung regret ko na lang, yung ganun kasi nga masyado namin tinignan na walang pera dito eh. Kumikita na kami noon sa sa pagpwesto sa bar. Kahit pa sabihin mong nag-start kami 300 lang. Malaking bagay yung Hanggang ngayon, di ako niniwala sa 300. Totoo yun. Way back 2003 when we started doing... Pare, 16 pumapwesto na ako sa bar. 15 years old ako, bro. Nakapwesto ako sa labas, nagtitinda ako. Okay. Pwesto ako. Hindi, bro, seryoso. Ako, 4th year high school when I started doing gigs along with my classmates. Pero that time, pare, 300 per head. Preset. Masaya ka na nun. Parang 100%. Tapos medyo mababa pa naman yung nun, no? Yung mga bilihin nun, kaya pa. Yung 300, may bigas ka na, may... Yung bigas mo, kalahating kaban na yun, makakabili ka na ng t-shirt, pantalon, yung 300 sapatos. bro, nakakapamasyal ka na sa mall nang nakakain ka, nakabili ka ng t-shirt. Mga ganun, malaking bagay. Yun yung natatandaan ko when way back 1982 yun. No? Hindi, 2000. Grabe ka naman. Grabe, na-expose yung kapatid niya. No, 1982. May gusto sana ako isigit eh. Pero iba talaga. Iba bumalatas ko yung jerk eh. Well, mga kuya, siguro inspiration lang para sa mga songwriter natin na gusto pumasok na mainstream. Siguro ano yung advices na pwede nyo ibigay about financially? Siguro hindi kasi ganun naman kabigat, no? Kung talagang gusto mong i-pursue yung song and yung band mo para makapasok na mainstream, hindi naman siguro ganun kabigat ang kakailanganin mo. Pare, ngayon hindi na. Ngayon, ang dami na kasing software na pwede mong gamitin sa bahay. Unlike before, tol, kailangan mo maghanap ng recording studio. Hindi na ganun eh. Napakadali na ng lahat ngayon. Talagang 12 years old, pare, nakakagawa na ng sarili niyang kanta. Diba? Nakakapag-produce na ng sarili niyang kanta. Like 14 years old. Hindi na kasi katulad ng panahon natin eh. Like 1987. Diba? Layo. Nakakaswerte ng mga bata ngayon kasi sobrang daming resources na available. Online. Tapos, ngayon naman, sa totoo lang, ang ganda rin, yung community ng musicians. Tulungan eh. Like, ngayon, yun, na-appreciate ko naman yun na pag nagtanong ka, saan ba pwedeng mag-record ng mura? Let's say, for example, wala ka namang resources. Meron na maituturo sa'yo. May friend ako, ganito, kaya naman niya. So, let's just do, parang a recording sa bahay niya. Yung mga ganun lang. Oo. I mean, malaking bagay talaga ngayon yung technology that we have. Technology. Kasi sana inaabot natin yun. Kasi tanda ko nung dati, parang pag magre-record nga lang kami ng mga covers nun. Kami ni Eljo kasi ever since parang way back magkabanda na kami. Parang naghahanap pa kami ng studio na saan ba pwede mag-record yung maayos. Tsaka yung... Para inaabot nyo yung cassette tape. Yung papatungan mo, yung magre-record ka doon. Di ba? Parang rewind, stop, record. Mahal pa kaya nung gamit na yun? Parang okay lang gamit namin nun eh. Tapos ano pa yun? College tayo, may inamuto pa sa ating studio eh. Yun, nilagyan lang kami ng mic sa gitna. Tapos, actually, di na namin matandaan nga kung magkano yun, pero mabigat na para sa amin kasi estudyante pa kami. Tapos may mic lang sa gitna. Yun yung doon pumupunta yung tumugtog, di ba, yung amplifier nyo, yung drums. Kaya hindi pantay. Yung mic kayo sa gitna, doon pumapasok lahat ng tunog. Tapos pinagmamayabang pa niya sa amin na yun nga kasi software nakadirekta sa laptop. Nasa gitna yung mic eh. Pinagbayad kami. Parang siguro 1,000 per song, parang ganun. Mga time yun. Lupit nun, idol yun. Grabe yung dati nun, yung hirap ng pag-record. Tapos kailangan maayos ka kausap ng mga nagre-record kasi maraming maraming maarteng mga nagre-record dati sa mga studio. Well, dapat ka dito gawin mo, dapat ka dyan, dapat ka dito. Alam mo ba yung papakialaman ka tayo? Ikaw na lang kaya tumugtog. Palit na lang kaya tayo. Ikaw na lang kaya mag-record.
Pero paano ba nagre-record ang LTNM? So, sa ngayon, Ayun, sobrang we're pretty blessed kasi yun nga, two of our bandmates own a studio. Si Steven and si Sega, they own Circle City Multimedia. Nice. So yung namin, yung recording namin, all of our studio tracks are being recorded in Circle City Multimedia. Although naman, we're paying pa rin naman, no? Kasi business nila yon. Pero syempre, ang maganda doon dahil kaibigan mo, pwedeng terms. Tapos pwede rin naman na ma-delay. Pwedeng lista mo muna sa tubig. Lista mo. Pag kumita yung pag kumita yung kanta, bayaran na. Meron. May fallback pa rin. Hindi yung agad maglalabas kami. So, naman, tulungan. Tapos may mga talagang nabibigay na rin silang services na pwede nang, wag na nating bayaran to. Parang ganun. Hindi extra services. Iba talaga yun eh. Pero ano naman ngayon ang LTNM? Financially, okay naman. Talagang yung mga songs ba is ang tawag dito, yung kita ba sa mga songs natin sa Spotify? Kita mo tong aircon na to? Home credit yan. So, hindi pa ganun talaga kaganda, no? Hindi. Honestly, secret? Hindi kami makapagbigay ng figures. Pero tingnan nyo na lang, hindi ba yung streams naman namin, hindi mo mako-compare sa mga Ben and Ben. And pero nakakatuwa lang every quarter, may nakukuha naman kaming decent amount of money that we're sharing equally sa band. Nakabili kaming PC. Tapos, ang maganda rin kasi talagang inabot lang ng pandemic, yun nga, ever since we signed under a label, yung value namin tumaas every time we are being booked for a gig. Iba na yung rate, malayo na dun sa kaya walang kumukuha. Pero yun yung mga naitulong sa amin. I mean, for a musician nowadays, since with the social media age, in lahat pwede na tayo mag-record by just in our bedrooms and whatnot. For musicians like you guys, like under label, ano yung mas nagiging profitable? Is it the live gigs or talagang yung sa mga Spotify na mga releases? Pareho. Okay, so you can both make profit sa Spotify and live gigs. Okay, that's nice. That's actually nice. Kaya namin siya talaga pinupursue, magsulat kasi every time we're releasing at maganda naman yung response, maganda rin naman yung response pagdating sa monetary aspect. Kasi before parang sobrang laki ng mas malaking advantage I believe ng pag naka-CD ka. Like before, like mga CD mas malaki albums. talaga yun, bro. Kasi may release talaga ng albums, like CD albums talaga, which talagang nagtatrack talaga ng revenue sa mga artist. Pero ngayon kasi parang mas nagpapantay na siya with Spotify and other social media or kung ano bang internet na mga revenue yan, like YouTube, Facebook, Instagram, or kung ano man, Spotify or Deezer or iTunes, and then yung mga live gigs. So talagang malaking bagay din. But for someone that is gonna be starting in the this circuit or this venture, like yung talagang magpo-prod, what is yung parang advice na pwede niyo mabigay, since it's gonna be hard for someone that is gonna be starting in this industry? Talagang magpo-prod, wala talagang kikitain, wala pang magiging stream sa Spotify. Ano yung parang magiging advice na pwede niyo sabihin sa kanila or bigay sa kanila? Ako, huwag ka matakot sa criticism. Pare, maraming darating yan pag nagsisimula ka. Actually, kahit nandito ka na sa stadong yung nasa label ka na, pare, normal na may mag-criticize sa'yo. Pero syempre, gamitin mo yon para mas mag-improve. Wag mo siyang dalhin wag mong take seriously masyado yung mga ganon. Kasi, di ba, ang importante, hindi lahat kayang gawin yung ginagawa mo True. Mahirap gumawa ng kanta. So kapag nakagawa ng kanta ka, ikaw nakagawa ka ng kanta, you're so blessed, pare. Kasi hindi lahat kayang gumawa ng kanta.
at least tinry mo. So kung i-criticize ka, ang importante nagawa mo, pare. Dahil hindi naman lahat na nagki-criticize sa'yo kayang gumawa ng kanta eh. Tama. Ako naman, to answer your question, Irvin, syempre kailangan unang-una, gusto mo yung ginagawa mo. Kasi kung hindi, di ba, mababurnout ka. Tapos, yun nga, if you're looking at the aspect naman of getting paid, sa umpisa talagang wala yun. Reality, wala yun. So, just make sure that you are enjoying what you're doing. Para even without the, even without the financial blessings yet, kaya mo siyang ituloy, kaya mo siyang i-pursue. Tapos syempre dapat yun talaga yung desire mo. Goal. Kung yun yung desire mo, tapos you are setting a goal for yourself na, kumbaga, eto, yung timeline ko, hanggang kailan ko ba to gagawin? Parang, kasi syempre, malalaman mo naman yan if this is working if this is working for you or hindi. Kung para ka ba talaga dito or hindi. Pero talagang, ang tinitest dito, patience mo rin. Kasi tulad nga niyan, hindi naman talaga tayo pare-pareho ng timeline. Hindi tayo pare-pareho ng yung kung kailan natin makukuha yung break. Like up until now, LTNM is still looking forward to that big break. Wala pa naman talaga yung masasabi mong big break ng LTNM Kasi pag sinabi mong big break, it's the likes of Ben and Ben, December Avenue. 'Di ba? Wala pa talaga kami doon. Pero it's something that we are desiring and we are praying for as well na ma-achieve namin. So kaya nga ngayon ang ginagawa namin, goal setting, tapos yung timeline in reaching that goal. Parang gano'n. Tama. Pare, iba kasi. Pag may goal ka, pare, tapos walang gustong sumama sa'yo, pare. iba talaga naman seryoso, biglang papasok sa kayo jerk Pero that is true. I mean, sa mga aspiring musicians or songwriters or mga nagbabalak pumasok sa indie scene, of course you have to look into the beauty in all of things. Like sa lahat naman I mean, even with us sa podcasting, this venture, I mean, sabi ko nga sa inyo, 'di ba, earlier sa intro natin, podcasting is a very opinionated venture wherein kaliwat ka ng assumptions, kaliwat ka ng opinions and whatnot, na talagang will eat you up pag talagang sineseryoso mo lahat yun. Especially yung mga nagiging episodes namin recently are directly towards talaga sa music industry. Talagang, alam mo yun, nakikita yung mga nuances and stuff na talagang minsan yung iba, hindi lang nagugustuhan yung the way we look at it. Pero it's always good na for everyone, if you're gonna be pursuing, let's say, dancing, kung ano man yung venture, kung ano man yung business, or kung ano man passion yung i-pursue mo, is to always look at the bright side. And always create a plan. I mean, it's not just about releasing stuff na ganito na ganyan. Of course, you have to create a character for yourself, create a realistic plan or timeline para mag-succeed ka doon. And if that doesn't pan out, then maybe magawa ka o balik ka ulit sa drawing board and then look at it in a different way. I mean, if you're happy naman with what you're doing, sino bang kokontra sa'yo, di ba? And sabi nga, you gotta do what you love what you do. Yeah. Yes. Kasi pare, pag mahal mo ginagawa mo, tulad namin, hindi mo mararamdaman na trabaho to. Yeah. Hindi talaga. Yun lang ang susi Tsaka yun nga, yung goal mo. Actually, nga rin bro, to tell you honestly, lahat kami as members of LTNM, hindi namin nga may kulang dun sa yung efforts namin kasi lahat kami, hindi kami talaga totally nakafocus dun sa career ng LTNM. Para bang side, lang namin siya. Parang side project, parang kasi all of us are working sa corporate setting or business, may business din. Si Utol naman, business naman siya. So pero most of us, the 4 of us are working on a corporate setting. Except for Jerk. Yung diniscuss ko sa'yo, Irvin, na business. Yeah. So, parang lahat kami talaga, sa totoo lang, hindi pa namin talaga na yung 100% na to. Kasi iba yung
yung siguro mas magiging successful pa yung LTNM kung talagang nakafocus eh. Kasi they are doing their career full time. Yung narinig ko like Ben and Ben, they're doing yung career nila full time. Wala silang mga side jobs. Or like for DAV naman when they finally got their break, nag-resign na silang lahat sa work nila. So nag-focus talaga sila. That's yun. They went on touring, tapos releasing na ng mga songs continuously. So siguro ganun din naman siguro sa amin if ever we'll be able to to get that opportunity on our siguro, alam mo ako kasi ginagawa kong gasolina yung mga napapanood kong storya ng mga nauna. Importante yun. Ang sarap din sa feeling na posible ko palang marating yun. Kasi nagawa nila eh. Although magkakaiba tayo ng tadhana, magkakaiba tayo ng timeline, hindi pa man ngayon o bukas pa, maaaring abutin ng makalawa. Para alam ko yun Para posibleng promotion yun Oo. Kapit lang, di ba? Malay mo siya yung nasa. Tama. Ginagawa ko talagang gasolina yon. Pare, istorya ng E-heads, istorya ng kamikaze, kung paano nagsimula, kung paano gumapang. Pare, hindi puro sarap. Hindi talaga, hindi. Tsaka marami kasing nag-aakala na pag pumasok ka sa ganitong industry is puro sarap lang. Ang sarap ng ginagawa nila. Tumutugtog lang sila. Gusto ko maging ganyan. Tumutugtog lang sila. Hirap din kaya. yun nga lang sa amin lang, like for us, kami, nag-start kami as cover musicians. Ang hirap. Ang hirap kumita. Pare, dadaan ka ng audition, hindi madali yun. Na sabihin sa'yo, bibigyan ka ng pwesto, pero hindi pa, or masusulutan ka ng pwesto ng iba. Diba? Pare, ang hirap ng mga ganong sitwasyon. Pero, na-endure natin lahat yun. Kasi, nandito na. Weak ka kung cover band ka, hindi mo naranasan yun. Mararanasan mo yun. Sinasabi ko sa'yo, mararanasan mo yun. I mean, there's always rejection in beauty. I mean, yun nga palagi ko sinasabi, art is subjective in any way possible that we can see. And at the same time, if you're into the art industry, there's always rejections. There's always gonna be criticism. Lahat yan talaga mararanasan mo if you are willing and if you really want to be successful in this industry. I mean, dito nga lang din sa amin, like this is not really gonna be like napakalayo for the music industry, but we are uncovering things that a lot of people are not aware of the music industry, which is a very scary thing to do. Kasi una, we have reputations and stuff. Like for us, we're music teachers. And then maririnig na rin teacher nila nagsasalita ng kung ano-ano tungkol sa industriya. Diba? Which is very crucial. But again, we're passionate. So sa mga listeners natin, if you are passionate about something, then just continue and push through. I mean, yung criticism is always gonna be there. It's always gonna be, there's gonna be a lot of bumps in the way, pero eventually you'll get there. Kasama mo talaga yan. Hindi mo naman talaga may iwasan yan. And before we end, we just want to ask a couple of interesting gig stories from you guys. I mean, since Wag na sa pasita. I mean, alam ko naman napakadami na ng fan base nyo, and I know that you guys have seen the weirdest of all the weird. So can you share us a couple of like interesting stories, gig stories that that us listeners can enjoy? Or medyo alanganin pa? Actually, nung LTNM na, wala namang out of this world. Yung hindi pa LTNM. Wala namang crazy experience. Nangyari sa amin yan nung hindi pa LTNM. Like si Skitch kasi huwag na, ayoko ikwento. Hindi, pare, sa bar, hindi mo may iwasan ng attitude ng mga lasing. Madalas. So kung may experience kaming hindi maganda sa pagtugtog sa bar namin, naranasan yun. Like yun talagang aagawan ka or
No, LTNM kasi bro, mga naging gigs namin, campuses, mga ganyan. So, iba. Sa bar, pare. Tapos yung bar iba. naman, okay din. Iba rin. Wild, pare. Naranasan kong batuhin ako, pre. Ng pera, ang dami. Oo. Parang iba yun, Pero seryoso yun, bro. Inabot namin yung time na pag lasing na yung mga... Sa Kabuyaw yun eh. Puro 1,000 binapas. Seryoso, okay lang na batuhin mo ako. Okay lang. Hindi makakasira ng dignidad ko yan. I mean, how's the fan base for LTNM compared to like yung fan base nyo? Kasi honestly, I'm gonna be honest, even before LTNM, you guys have a following na eh. Wala. Hindi, man. I mean, you guys are known as musicians na talagang marami na rin nanonood sa inyo. Ano yung difference ng fan base nyo with you guys before LTNM and then yung fan base ng LTNM? LTNM medyo no? Seryoso yung mga fan ng LTNM eh. Medyo bata na rin. Bata. Mga trip ni Ervin. Actually, kung ikaw, kasi since yun nga, no, yung parang pinopromote nga namin, alam nila yung yung pinaka background ng LTNM eh. So, parang marami believers, mga ganun. Marami galing church. Imagine, nakuha namin yung followers ni Justin Bieber. Mga believers. Kasi nga since we started as worshipers, kami, like yung story talaga namin, kami, ang original, natitira pang original members ng LTNM, ako, si Utol and si Milboy, yung lead guitarist namin. So, nasa isang church kasi kami. So, part kami pare-pareho ng worship team. Together with Josh, pare. Oh, yeah. Tama. With our good friend Josh. So, yun, yung fan base namin, nag-start talaga siya, church congregation. Parang yung may isa kayong video na yung round trip, di ba? Parang sa congregation yung play ata. Alam ko parang Victory ata, nag-play din ata kayo before. Victory Bar. Meron din, Victory Liner. Church. So talagang yung fan base ng LTNM is on the mature side of things. And then talagang mga nag-gain ng mga followers lang. Eventually sa Spotify, sa YouTube. Spotify. Ibang-iba pare. Yung sa cover band namin kasi, mga manginginom ang followers na. Manginginom, mga malalandi. Ay, grabe. Ako natatakot sa mga sinasabi na ito mga to eh. Ibang-iba. As in, mas okay. Pero ngayon yung sa LTNM, nakakaranas na ba ng mga bashers, gano'n? Ay, nako. Marami. Actually, parang marami nga kaming haters eh. Pinag-uusapan namin. Silent lang, pero mas marami. Parang mas marami. Oo nga naman. The more successful you become, the more you attract your detractors nga eh. Ganda na pare. So talagang okay lang yan. Ganun talaga. May mga iba-iba tayong taste eh. Iba-iba tayo. Kasi sa amin, wala namang... Yun nga yung sinasabi ko kanina, di ba? Yung mga critics or mga haters, wala. Pare, kung papansinin mo yan, papasok sa ulo mo yan. At pag pumasok sa ulo mo yan, pare, yun na ikasisira ng ulo mo. Tama. Hayaan mo lang sila kasi rin eh. Tingnan mo, pag ikaw tuloy-tuloy lang, mas mapipikon nga sila na parang ba't walang pakialam sa akin to. Pero pag pinansin ko sila, magkakapera ako, di ba? Pare, mas gusto ko yun. Pero rin eh, since we're not getting any younger, bro, nag-iba rin eh. Parang wala na talaga kaming, unang-una kami, parang ayaw na rin naman namin ng conflict with anyone else. It's something that we don't want to exude. We don't want to exude that vibe anymore. Eh. As much as possible, we wanted, since we are promoting songs about love and inspiration, the more that we wanted to exude that dun sa yung vibe na yon dun sa personality and yung the way we are interacting with other people. Yun na lang siya. Tsaka ang tanda na natin para sa conflict eh. Tama.
Kami, ang goal na lang natin is to put food on the table for our families. Yeah. Yes. Yun eh. I mean, ano na eh, ang gusto mo na lang sumasakit yung likod mo eh. Hindi na yung hindi na yung mga isipin pa eh. So, ako bro, sa edad ko, dami sumasakit. Well, anyways, before we end the episode, do you guys have any promotions or anything that you want to promote? Yes. You want to share your page or kung ano man nangyayari sa LTNM ngayon? Yes. Yun. Just a week ago, we recently released the strip version of Walang Ako Tikaw. Yun nga, yung medyo para sa amin, pinaka-successful na single namin. So, parang inana lang namin, nagkasundo lang kami na to come up with another version. Piano lang and vocals, tas medyo iniba rin namin on a different key. So, sana supportahan nyo. It's available on Spotify, Apple Music, iTunes, and other digital platforms na available. Na alam nyo yan, Deezer, kung ano pa yan. Napakadami. So, it's also released under Warner Music. So, yun lang naman. It was recently released. 1 week pa lang. Nakaka-1. Okay, napaka-fresh pa. Literal na fresh pa Very talaga. fresh. Tapos may music video din siya. Although we've had the music video already for the original track that we've released 2 years ago. 2 years ago na rin ang Walang Ako Tikaw eh. Parang may 2 years na siya. So, nandun nga si Jensen. So, nag-release pa rin kami ng bagong music video for the strip version. So, yun. Tapos, for those of you who wanted to, be in the radar or be in the know about LTNM. So, we are on, we're pretty active. Hindi naman na masyado active, no? Pero meron naman kaming social media. Yeah. Meron kaming Facebook. You can search for LTNM PH sa Facebook. On Instagram, LTNM PH din. Nagti-Twitter din kami, paminsan-minsan. LTNM Music PH. Napaka-opinionated sa Twitter, Pero si Boss Joey nang nagbahala doon. Actually, medyo may isa pa. Pino-force na rin kami ng label to have a TikTok account. Yeah! Kailangan. So, maganda kay Kuya Jerk yan. Maganda kay Kuya Jerk. The perks of having a label. Yun yung mga kulang namin. Kasi kami nga, we're not that open doon sa mga ganung plan. Yeah. Yun lang talaga pag label, kailangan talaga in the know kayo sa lahat. I mean, lahat. Sarili mo rin. Kailangan talaga rin Kasi pag nakikipag-meeting kami sa kanila, sinasabi nila yon, yung mga kulang. Walang pilitan, pero pare. Kailangan Makakatulong. Kumbaga parang guys, mukhang magiging maganda yung traction nyo pag nag-TikTok kayo. Actually, hindi naman, ang TikTok naman daw, akala ko kasi before, ang TikTok parang puro sayaw or... Oo, parang meron na ata ngayon pwedeng i-release. Pwede naman daw yung tutugtog ka, yung mga ganun. So, hindi hindi ito yung, mag-TikTok kayo, hindi ganun. Hindi naman ganun. Parang, may isang way ito. Kasi before kasi alam ko parang talagang may mga sariling track lang sa TikTok. Ngayon kasi parang pwede ka magpasok ng sarili mong track. Si Utol kasi, wala naman talagang TikTok pero nabubyo niya yung TikTok dahil sa mga... Ayan! Ano pa yun? Tayo dyan. TikTok, ano ba? Balita ako may mga yung mga sense yung mga ganun. Ay, wala ako alam sa mga ganyan talaga. Malinis tayo dyan. TikTok patrol. Baka meron pa kayong ibang iba na yun ibang TikTok. Iba na TikTok na yun. Well, parang yung news nila news version. Ayun pala, YouTube din namin. May YouTube channel pala kami. LTNM TV naman. Yan, subscribe kayo sa YouTube channel. And don't forget to YouTube to MP3 YouTube to MP3. Huwag na kayong mag-download ng napaka-komplikado. YouTube to MP3 na lang daw. Para lifetime. Tutulungan na namin kayo. Sinasabi na namin. Mas madali yon, ha? PM nyo lang si Jake. Patuloy pong suportahan ang OPM sa pamamagitan ng YouTube to MP3. At dahil po dyan, ang industriya po ay aangat. Sirang-sirang revenue stream ng mga artists.
Parang lahat ata, 'di ba dati nun, like a couple of years ago, grabe kawawa yung mga artist dun eh. Bagong release sa YouTube. YouTube to MP3 agad. Hindi pare, share ko lang Padpad ako na-lockdown ako sa Davao for 8 months. Story yan. First time ko marinig yung song namin tumutugtog sa pedicab. Oh? Hindi alam ng pedicab driver na LTNM. Sa pedicab. And then, nagtaka ko kasi yung phone, ano lang, yung keypad. So, ibig sabihin, ano lang yung SD card. Dinownload na, no? So, sa isip ko, ba, Narinig mo? YouTube to MP3 to. Ano yung sinabi mo sa sa driver? Wala kang binanggit or anything. Hindi kasi ang dugyot ko nun eh. Kahit sabihin kong ako yan eh. Actually, yung song kapit lang, bro. Yung galing Wish, yun ang download. Yun yung dinownload niya. Yung Wish, 107. Hindi naman halata din-download mo, no? Actually, lahat daw ng nandun, yun sa Davao. Sa Cebu rin, may experience din ako na ganun. Diba? Ayun, nakadig din. Ano yung initial feeling nyo? Nakaka-overwhelm yung ganun, no? Oo naman. Masarap din naman talaga sa kasi pakiramdam. Pangarap ko yun eh. Oo. Yung marinig marinig mo yung sarili mong creation randomly. Di ba bro, may mga bar na yung may TV sila, tapos sila ng Wish, ganyan. May napuntahan kaming bar dito. Pagdating ko, kilala ako, sabi, di ba siya yung yung ganun. Kasi yun pala, piniplay pala nila dun yung mga, yung tuloy-tuloy, yung sa lahat halos na piplay nila. Nakasubscribe sila. So, alam na. Grabe, no, nakaka-overwhelm yung ganun. And at the same time, I think parang na-chat nga kita recently, a couple of years ago. Parang sinabi ko na, Kuis, cover namin yung kapit lang Tapos parang sinabi ko na parang yun nga. Tapos parang natugtog na rin natin before yun no, Jo? Pero mahirap eh. Oo, mahirap eh. Hirap nung ginawa ni Kuya Sketch dun eh. Sabi ko, ayoko na. Hindi naman. Oo, sabi ko, ayoko ng Pero grabe yung na yun, yung feeling na yun, no, with you guys starting out before and then ngayon nandiyan na kayo and then narinig nyo randomly yung song. Nakaka-overwhelm. Pati yan nga, pag may nagko-cover, nappa-flatter din talaga kami, sobra. Kasi syempre, yung ma-appreciate yung gawa mong kanta, ang laking bagay It's a different thing. I mean, yun nga lang yung random listen nga lang Grabe. Pare, kanina nagtanong ka about regrets sa songwriting, no? Yung merong regret siguro, yung key. Dahil ngayon, eto bro, totoo to. Medyo, kasi di ba nga, syempre, I'm not getting any younger. Napansin ko, nag-iiba na rin ako yung in terms of yung tolerance and nag-iiba. Grabe, parang ang taas nga nung iba mga kailangan na namin magbaba. Parang kailangan na namin parang kailangan mag-E-flat tuning Tsaka hindi, yung sa mga next song na is gagawin namin, parang, oops. Di ba? Medyo mindful na kami, aware na kami sa gagawin namin yari ka sa live dyan. Kasi before wala namang kaso, parang biglang nagbago. Actually, itong pandemic nag-start pagkanta mo ulit, parang, dahil nga siguro kalawang lang din, baka, pero hindi nagmamatter ang age, bro. Ngayon, iba, yung breathing. Gawa tayong kanta. Sang key, C. Sigurado ka? Like kami nga recently nag-E-flat tuning na kami. Kasi alam mo yung parang dati kaya mo pa to Kaya ko yan. Tapos ngayon parang grabe, hindi ko na kaya. E-flat tuning na lang tayo. E-flat tuning na lang tayo para mas okay. Parang buti ka nga E-flat Buti ikaw E-flat, parang gitara ko sa bahay, talagang one-whole fret ko. One whole note, pare, baba. Sabi ko, eto na ba to? Eto na ba yung nararanasan ng air supply? yung concert nila, pare, yung mga... sobrang baba. Baba na ng key. Tsaka yung ibang mga, mga OPM artists, I'm not gonna name any artist. Kasi, alam mo yun, medyo delicates. Pero may mga ibang artists na talagang ang ganda ng record. Pagdating sa live, nadadali na sila. Kasi ang taas.
Sabi ko, Totoo ba grabe. yun? Sabi ko, grabe. Dapat talaga maging mindful ka sa mga key and paano yung song mo. Okay lang bro kung ang kakantahin mo one song lang eh. Kayang-kaya. Kaso madami rin eh. Yung talagang set, 'di ba? Like sa amin yung pag inano namin talaga tinugtog namin lahat ng singles sa isang gig nakakamatay. Medyo parang Sunod-sunod na. Ano na lang, hinga na lang. Maubos ng hangin. Parang i-reminisce mo na lang yung masayang araw mo na nakakanta ka na matapos. Dati ang No Woman No Cry kinakanta ko sa C eh. Ngayon, na lang. Grabe, ang baba naman. Sobrang baba naman. Ilang key change yun. Grabe yun. Baba na masyado. Parang ganun, literal. Talagang sabi ko, bakit hindi ko na kayang kantahin yung C? Totoo pala yung pagtanda, no? Nagka-crack na yung nagka-crack na yung voice mo. Grabe. Hindi sa nagka-crack eh. Parang may limit na yung sigaw mo, pre. Hindi mo na kaya yung kung paano mo siya sinisigaw dati. Hindi na ganun eh. So talagang parang kumikitid din yung lalamunan mo. Dagdagan mo pa bro yung di ba age is yung factor. Dagdag mo pa yung may acid reflux ka na. Yeah. May mga sakit-sakit na. Ako nga bro, diba recently lang I just had surgery, di ba? So, babae na siya. Ako nga nung na-diagnose ako kasi nagme-maintenance na ako. Dati talagang all out sa mga gig. Okay lang, talon, sigaw. Okay lang kahit after gig, pag gawin mo. Ngayon, ayoko na tumanggap ng gig na lalampas ng 11:00 ng gabi. Kasi iniisip mo na kailangan ko matulog. Parang ang ganda na gawin nyo tong Mind the Beats Tito edition. Pwede. Usapan natin, puro sakit mo. yun yung maganda talaga, honestly. Yun yung maganda pag talagang kilala mo, friends mo talaga yung guest. Kasi talagang all out nakakapagsalita ka ng yung mga gusto mong sabihin. Aga na lang ng maintenance, oh. Ilang ba iniinom mo dyan? Dati bro, iba nilalapag namin eh. Ayun. Maganda yun maganda. Ngayon, pagka bago kumain, iinom ka na ng maintenance, tapos pagkatapos kumain, inom ka ng vitamins. Ngayon, hirap tumanda, no? Oo, hirap talaga. Dati nakakalima ako, isa na lang eh. Kanin. Ako natatakot sa mga sinasabi nyo. Naka-label pa kayo. Kanin sa inasal. Sa inasal. Tama naman. Sige. Well, with that being said, thank you so much, Chris Kitchen, Kuya Jerk, for guesting on the pod. Thank you so much sa napakasayang kwentuhan. And I know a lot of people will be listening to this, knowing kung sino ba talaga si Kitchen, si Jerk, and si LTNM in a whole. So before we end the episode, we just want to thank our sponsors. Ikaw na bahala by Joshua Ramos. Yes. Chicken House by James Manzanilla. Milk and My Tea by Jeff Apusaga. Saved by Ismael. Yun, yung pala yung pinakabagong clothing line. So you can check out Save sa Facebook. Yes. Tapos follow nyo lang yung Save, and then alam ko maraming mga bagong release na yan. So if you are into Christian clothing or anything yan, pwede nyo puntahan yan. And at the same time, World in Progress, in Sotsot ko ngayon. World in Progress, thank you so much, Prince Lupena. Thank you so much, and I'll talk to you soon, bro. Meron tayong mga business ventures na gagawin. So, and by the way, open pa rin yung Shopee links natin, mga kaibigan na. Yes. So, if you guys are into online shopping. Shopee. Salamat, Kuya Well. So, if you guys are into we call this online shopping, you can click the links below. Makita niyo yun sa mga social media sites namin, sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter. And then, release din namin to as description sa YouTube. And then sa Spotify din. And then sa AnchorFM and then Google Podcast. Click nyo lang yung mga link. Yung first link is gonna be for musical instruments. So, any musical instruments sa Shopee, diretso kayo doon. And then, another one is for home goods. So, kung ano mang available na product kay Shopee. Like, mga men's apparel, women's apparel, or kung ano man yan. Yes. And habol lang natin yung
promote na rin natin yung kay Kuya Jerk, yung Elmeng. Oh, yun pala. Yun. So, check niyo yung Solid Elemeng. yun. Talaga mapapaslang kayo sa sarap nun. May bago ako release yung sa mga, kasi merong may allergies sa shrimp. So, gagawa ako ng may, si tirisin. Para at least habang kumakain ka, nagagamot ka din. Oo. Talagang manginginig ka ng onti sa kain eh. Papasalamat Bro, carried away kami. Pwede rin ba pala kaming magpasalamat? Oo Nakakalimutan mo namin. Oo naman. Napabiglang. Sige lang. Sige, yun. Salamat sa The Rail PH. Yay. Iles. Yan, harap natin. Salamat, Tom's Philippines. Yan, sa mga nagmamahal sa amin. So, yun. At syempre, to our South Indie Production family, Circle City Multimedia, to our Warner Music family, kala Sir Kelly. Yan, sobrang salamat. And syempre sa lahat ng loyal neighbors namin na patuloy na sumusuporta sa amin. Magnesium oxide. Naglalabasan. Grand C. Salamat. Bits Vaporub. Salamat. Tito na itong dalawa. Pande Manila, coconut jam. Thank you. Yun. Kumain pa bago nag-start. And then, I hope this will not be the last thing that we're gonna be doing. So if you guys have any release or anything, you can definitely contact us sa LTNM, and then we can talk about your anything under the sun. And again, maraming salamat LTNM sa lahat ng mga followers natin sa Mind the Beats, and sa mga listeners natin sa Spotify, sa AnchorFM, sa Google Podcast, sa Radio Public, and any other podcasting sites available. And sa mga tao dyan sa Massachusetts, thank you po. Thank you po sa inyo. Hindi ko po alam kung nakakaintindi kayo ng Tagalog, pero thank you. Thank you for listening. And with that being said, my name's Irvin. And I'm Eljo. And this is the #1 music podcast in the country. This is Mind the Beats. You guys take care.